init ay maibsan, lalo na kung ikaw ay kabataan, laging naghahanap ng libangan. Paano ka kaya makakatulong upang ang virus ay malabanan? Ang pagkalat nito'y dapat mapigilan. Anong magagawa mo sa bayan? Makinig kay nanay, gayon din kay tatay, iwasan ang pagiging pasaway. Huwag kagala-gala, tumulong sa bahay, di ba peligro ang iyong buhay? Ngayong na-lockdown ka, anong pwedeng gawin upang ang oras mo'y di masayang? Tuklasin ang galing, ito'y pagyamanin, balang araw magagamit mo rin. Ang coronavirus, baka magtagal yan, hindi natin alam hanggang kailan. Magtanim ng gulay sa inyong bakuran, sa krisis ay makakatulong yan. Makinig kay nanay, gayon din kay tatay, iwasan ang pagiging pasaway. Huwag kagala-gala, tumulong sa bahay, di ba peligro ang iyong buhay? Makinig kay nanay, gayon din kay tatay, iwasan ang pagiging pasaway. Huwag kagala-gala, tumulong sa bahay, di ba peligro ang iyong buhay? Makinig kay nanay, gayon din kay tatay, iwasan ang pagiging pasaway. Huwag kagala-gala, tumulong sa bahay, di ba peligro ang iyong buhay?